Masaya kami dahil nag-open ng Gerry's Grill, San Fernando. Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Mark Cunanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Gerry's Grill, San Fernando. Hello, ako po yung Allen Dizon. Ako po Eugene. Ako na personally, ako mismo, fan na ako ng Gerry. Suling ako rin, anak ko, asawa ko. Before kami pa may franchise, kay panlasa Burini lalo na ako. Itong pamangkin, tipo itong kare-kare, crispy pata, takarelang sumba. Yung favorite ko kaya niya, pinetong ko talagang fan na ning restaurant niya. Yung mamili kaming makanyan na nanong talakad mo, nanong kanya. Siyempre, una mo, nung taburi mo. Nung nanong ko rin kayo masaya, hanapin eh. Hindi mo ako, masaya ako pa rin. Sakin yung negosyo ko. Tapos kang mamangan, masaya ako yung Gerry sa niya. Actually, ining first Gerry's na standalone. Na usually, akita na mall, SM, pero ining first. And inirin mo rin yung first model daw na ginamit. Mas sa tingin kaya tamang restaurant. Alright, yun guys. So coming in dito sa first floor nila, this is the main dining area. Actually dun sa second floor, meron tayong mga rooms for events. We're gonna go to our table, which is almost already set up. Ayun nga. I heard meron mga bagong labas na menu sa Gerry's na first time natin matitikman dito. Yung mga titikman natin, mga dishes dito is yung mga rarely natin natitikman. Yes. And who would have thought, available din pala sila sa mga Gerry's Grill branches. So, I'm excited and gutom na ako. Let's go! Kita mo Pampangan, maselanta mo buko, dila, aliwa taong panlasa. Gerry's Grill kasi balutan naman na manyaman yung pamangan daw. Pero number one, nawari, sikat kaya mong Pampangan, sisig. Yeah? So, meron nga rin specialty na ng Gerry's ng sisig. Siyempre, hindi naman mawawala dyan yung mga staple food nila, like yung kanilang sisig, crispy pata, syempre, and yung kanilang grilled pusit. Grilled pusit. So, sa mga bago naman namin na matitikman is yung spicy sashimi, subu kilaw, And yung kanilang sisig kilaw. sisig kilaw. New din sa atin is yung seafood rice nila. Yes. And then for the chicken, meron tayong Spicy garlic spicy chicken. garlic chicken. Okay. Siyempre, sa mga mahilig naman for the mga Pinoy, yung kanilang pancit canton. Pancit Canton. And just to mention, they have 8 branches dito sa Pampanga. So congratulations. Gerry's Grill known niya as a family, friends, group. Dakala tao na pwede mong i-cater. So, buri na yung konsepto na nini. Wala mo ito. Menga kakini, wala mo menga kakimbale. Wow. Wala mo ito kakipi bale-bale mo. Siyempre, crispy pata. So guys, if you notice, sashimi is a staple Japanese food pero ito parang Filipino-ish siya. Meron tayong sili. Put it here. Yum. Ooh. So yun guys, alternative option for kids is yung kanilang mga fried chicken. But this one is for adults. It's called spicy garlic. Ayan. So I think I'm gonna try this one. Then sausaw natin sa suka. Yaman ha? Invite mo na po rin ang ganaganang Kapampangan, Tagalog, Ilocano, ang ganaganang nasyon. Kaya ni San Fernando, yung bayong Gerry's Grill. At subukan niyo po yung servisyo ni Kenny, Gerry's Grill San Fernando. Thank you. Magandang umaga po. Ako po si Mix Carlos from Gerry's Grill San Fernando. We are open from 10 a.m. to 11 p.m. from Monday to Thursday and 10 a.m. to 12 p.m. from Friday to Sunday. We offer catering, reservation, and functions. For more information, you may call this number. Kita-kits po tayo sa Gerry's.
Alright! Wow! So, ayun nga guys, yun na namang food adventure dito sa Werin, Pampanga. And This is another place na pwede yung puntahan, lalo-lalo na tingnan nyo naman yung likod, napakaganda, napaka-presko, and napakasarap ng food. yun guys, dito sa Gerry's Grill San Fernando, pwede nyo gamitin to as an alfresco for your event. Yes. There you go guys. If you like this video, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up. You share it with your friends and hope to see you in the next one. So that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.